nandito na tayo sa pinakahabangan swab testing. Pagod. So, nandito muna tayo mga kadiskis, bukas ulit. Ito ang ating day 1 o ano tawag mo dito. Ang mapan na pagod, kaya relax muna tayo mga kadiskis. So, let's go mga kadiskis. Log 2 muna tayo o pahinga muna. Shower. Let's go! Ayun, no? So, what's up mga kadiskis? So, first day ng ating quarantine period. Sarap ng tulog. Nice. So far, so good. Sakto, nandiyan na rin yung pagkain natin. So, konting update lang. Ito ang first day. Stop it. Get some help. Ng quarantine period. Ngayon, medyo hilo-hilo pa tayo. Siguro kulang pa sa tulog. So, grabe yung pinagdaanan ni Biro. Kahapon, ito, magigising lang talaga. Ito yung literal na woke up like this. God is good, mga kadunski. Tara, mga kadunskis, ikot muna tayo. Let's go! Ayos na mga kaduski. Let's go! What's up mga kadunskis? Hapon na. So medyo gutom na tayo kasi wala pang pagkain kasi diet foods tayo dito. Sablay mga kadunskis. Meron kape. Wala na rin tubig pero sabi nila pwede naman yung tubig. Painit. So, kahit hindi tayo nagkakape, silahin na natin ito kasi medyo masarap ng tiyan. Actually, katatawag ko lang, humingi ako ng gusto kong magpalit ng tuwalya. Hindi kasi may napanood ako na parang vlog. Pagdating mo sa mas maganda, pagpapalit ka ng bagong yung tuwalya para sure ka na bago. Diba? Safety lang. Kasi kahapon, ginamit ko na rin yung luma eh. Andun eh. Kasi, wala eh. Pagod na rin eh. So yun.
Let's go mga Kaduski. Day 1, so far ang problema gutom talaga. Sa lugar walang problema eh. Very relaxing. Kaso talagang gutom. Ewan ko lang sa iba. Kasi ako, last talaga akong kumain mga Kaduskis. Ang mas ako kasi inaantay ko nga yung ano, medyo natagalan siguro. Actually kanina pa yung sana dumating. Kasi sabi meron na raw nakalagay na tuwalya. Sabi ko nga meron. Ayun na lang daw ang ibibigay yung toiletries na bago. Kasi medyo naubos natin. Kasi naligo tayo. Sobrang dumi natin kahapon eh. Wala kalain mo eh. Ang haba nung pag-aantay. Yun. So, bukas na lang tayo hingi kung bibigyan tayo. Siguro natunugan na ano. O iniisip nila na baka tirahin ko yung tuwalya. Oh no! So mamaya na mga Kaduskis, magkape muna tayo. Let's go! Let's go! A few moments later. Ayun no. So mga Kaduskis, nandito na yung pagkain natin. Yun no. Dinner na natin yan mga Kaduskis. On time sila mga Kaduskis. In fairness. Sa ito. Mainit-init pa mga Kaduskis. Fresh from the farm. 10 bits na naman tayo mga Kaduskis nito. Sana man lang linagyan ng extra rice. Ayan mga Kaduskis, yan ang ulam. Merong yun no, upo. Ay, taste lang mga Kaduskis. Oh no! So, kain na tayo mga Kaduskis. Gutom na eh. Let's go! 6.5 hours later. Ito mga Kaduskis. Meron na tayong almusal mga Kaduskis. Try na lang natin mag-request ng coffee kung libre. Kasi kahapon nag-request tayo ng mga toiletries at magpapalit sana tayo ng tuwalya kaso hindi dumating. Nasaan ba yung tubo? Okay, try ulit natin. Let's go. Good morning, sir. Hello, sir. Good morning po. Hello, sir. Good morning po. Ay, sir, pwede po bang sir, mag-request ng sir? Ng yung coffee, sir? Opo.
Actually sir, nag-request po ako ng toiletries kahapon pa po. Saka ako, hindi po dumating sir eh. Tapos yung kanya sir, nag-request din po ako kasi gusto ko po sanang palitan. Eh, sabi daw, meron daw. Eh sabi ko nga, gusto ko lang palitan sir kasi no. Pwede po bang ganun sir magpalit? Baka wala yung pala siya tawag. Sir, yung coffee sir, hindi ba yan sir? Every day no? Hello sir? Opo sir, okay lang po. Yung toiletries po. Opo. Opo, yung coffee mo sir, libre po yun. Every day, ano? Opo, salamat po sir, wala na kasi. Tapos po, pwede po sir. Saka yung pwede po sir. Sige po. Thank you po sir. Thank you po. Ayun. So, ayun mga kadulskis. Nag-request tayo. So, antay-antay uli daw. Libre pala yung coffee. So, antay natin bago tayo mag-almusal. So, mamaya na mga kadulskis. Hilamos muna tayo. Let's go! Ayun mga kadulskis. Nandito na. Ito na yung towel natin bago. Yes. Bago. Airplane. Ito. May tissue. Wow! Ayos. Yahoo! Electric. Ayun. Sabon. Meron na tayong iuwi mga kadulskis. Oh no! Okay. Let's go. Right. So, at least dumating na mga kadulskis. Kala ko mapapaya na naman tayo. Sabi nga nila, patience is a virtue. Pag sa iba yun eh, medyo nagantay tayo ng mga saglit sa iba eh. Baka kung mainis ka, pala ibibigay. So sayang lang ang inis mo. So dapat maging patient tayo. Sa lahat ng bagay, maging patient tayo. Patience is a virtue. Ika na. So, kain muna tayo mga kadulskis. Let's go. Tingnan natin anong ulam. Hop. Ano to? Lechon. Ayun! Manok na naman mga kadulskis. Nagari na naman. So, mamaya na natin ito kakainin kasi maaga pa. Wala na tayong pagkain mamaya. Mamaya na lang. Ayun o. Ubus. Simot sarap. Bitin mga kadulskis. Kaya na mga kadulskis. Breakfast. Day 3. Go. Mga kadulskis. Nandito na ang ating pagkain. Very good. Ayun o. Marami ang pagkain pagkain mga kadulskis. Pero mas malulupit na pagkain sa iba. Ayos. Ayan. Uy! Ang sarap mga kadulskis. Jackpot tayo ngayon. Big shots. Favorito tilapia. Ayos. So, tayo na tayo mga kadulskis. Ayun no. Durot mga kadulskis. Ayos.
Kain na mga ka-duskis. Chicken curry. Ayun, no? Good morning mga kadudskis. That is good. So, day 5. Day 5. Good news. Very good news. God is good. God is great. God is love. Dumating na ating result. At negative po siya. Nice. So, uwian na. Uwian na mga kaduskis. Yahoo! Ayan. Uwian na talaga. So, bago yan, almusal muna tayo. At mamaya ay update ko kayo kung paano yung mga proseso na next step. Kasi uwian na tayo mga kaduskis. Thank you Lord God. Thank you po nasa rin. Thank you mga Lord. So tara na mga kaduskis. Kaya muna tayo. Let's go! Nasaan ba ang hustisya? Ba't ako lang nahihirapan? Oh no! Yo! What's up mga kaduskis? So lunchtime na. May nag-doorbell na. Kuhanin na natin yung pagkain natin. Ginagawa mo! So, tignan natin yung ating labs. I am the one, the way your son don't need a... Ating instruction. Ang instruction na sa labi. So, yun, no? Uy, mukhang mabango. Mukhang masarap. Kaya, tingnan natin mga kaduskis. Gunggong! Marinig kita sa mukha eh! Malapit sila mga kaduskis. Kami naman. Isa lang. One and only. Yung mga ibang ano na rin, God is good. Masarap. Siguro. Pero yung sa iba, mga Diamond Hotel, mga ano, masarap daw yung pagkain. Ano ka nasisira, ulo? At isang importante na negative tayo mga kaduskis. God is good. So, kain na tayo mga kaduski. Let's go! Yun, no? What's up mga kaduskis? Day 6. Good morning. Nandito na yung pagkain kanina. Nakapag-video kasi wala. Ito na lang po. So, ito ang ulam namin. Oh no! Matindi. That is good. Thank you Lord for Oh blessing. no! Istis na lang ang kaliskis. Till now, wala pa rin instruction kung ano. Siguro mamaya tatawag na tayo at ano. So, mamaya na mga kaduskis. Stretching. Saka
Buksan mo na. Let's go! Ayun, no? So, mga kadudskis, nandito na tayo. So, good news mga kadudskis. Mga alas, pinagagayak na tayo at uwi na tayo. Alas 3, ready na para dire-diretso na. Ngayon, hindi natin alam kung anong susundo. Kung pwede magpasundo o LGU raw ang susundo dun. Tapos hindi natin alam kung may rapid test pa. So tingnan na lang natin mamaya mga kadudskis. 6.5 hours later. Ayun, no? Kung sino pa yung maaga, siya pa yung mga nahuli. Pang Pangasinan. Kay tayo siya. Si brother, taga lang nga brother. Manila lang. Oh. Pero pangkalato. Bali, mamaya na mga kadudskis. Kita-kita na lang tayo sa bus. Let's go. Ayun, no? After ilang oras tayo dito? Ha? Sumula nga tapag bagay. Ano? Ano? Pigaran oras tayo? Yeah. Pigaran oras tayo dyan? 3 hours. 3 hours? 3 hours. Ito ano na? After 3 hours, saka lang nakaalis mga kadudskis. What the fuck? Sabog. Oh no! Papunta na tayo ng Pitex. Pitex doon. Pitex. Hindi ko alam. Sa bus station. So tara na mga kadudskis. Let's go. So ayan mga kadudskis. Pinapaamoy sa K9 yung mga bagay namin para sa safety raw. So ayan yung mga bagay namin. Ito yung mga tao na kapila. Ayun o mga kadudskis. Yung pagkain namin, nakahirit kami ni Sir. Secret natin yan, sa lawa. Secret, yan. Madami. Naman o, ano? Ayos? Bitin? Bitin? Si ma'am. Galit. Nagpa-vlog na naman siya. Oh, galit lang. Kadudskis, kakain na tayo, hugas muna tayo. Let's go! Yo mga kadudskis, kain muna tayo. Itsagaan na natin tong chicken joy. Yun. Another one. Let's go! A few moments later. Ayun no. So mga kadudskis, naka-line up na tayo. Naiwan na yung Pangasinan boys. Ayun na, tumatawag na sila mga kadudskis. Tara na. Let's go!
Punta yung CR. Tara. So, basta muna tayo mga ka-DCs. Let's go. Yes sir, thank you. So yun mga ka-DCs, nandito na kami sa drop point. Napauna ko na sila kasi wala pa yung sundo ko. Aalis pa lang ng bahay. Nasaan ba ang hustisya? Ba't ako lang nahihirapan? So, malamang tagalan pa tayo dito. Bale, that is good, nandito na tayo. Sana maging smooth lahat. So, nag-fill up muna ako doon. Susunod na ako. So, yun. Nandito kami sa Luzon, Enhanced Community Quarantine. So, mamaya na mga ka-DCs. So, ganito mga ka-DCs. Dadatnan. Yung Pangasinan dito sa may ano to. Hindi ko alam kung anong lugar to. So, safe naman dito kasi may mga pulis, mga tropa. So, antay muna tayo. Ito yung gamit. Dito pa si ano, brother. Isa nandun, madilim. Ano? Ayos na ba? Bilo nga. A few moments later. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors forever. Ay, thank you Lord God. I'm back. Mga ka-DCs. Welcome home. Together, it's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors forever free.